Rider patay matapos magulungan ng tricycle sa Sinait, Ilocos Sur. Tutukan sa report. Nasawi ang rider ng motorsiklo matapos magulungan ng tricycle sa kahabaan ng National Highway sa bahagi ng Barangay Hordan, Sinait, Ilocos Sur. Base sa investigasyon, nasalpok ng biktima ang sinusundang tricycle sa outer lane ng kalsada kaya nawala ng balanse at sumemplang. Kasunod naman na tricycle, hindi niya napansin na yung biktima doon sa gilid ng kalsada, kaya nasagasaan niya po ito, ma'am. Medyo madilim yung area, ma'am. Tapos mabilis din yung takbo nila na parehas, ma'am. Sugatan ang isa pang rider ng motorsiklo matapos masagasaan ang isang aso habang binabagtas ang National Highway sa Santa. Nagpapagaling ang biktima sa ospital. Namatay ang aso pero hindi raw tukoy kung sino ang may alaga nito. Sa mga pet owners naman po, dapat po na meron po tayong pagpapahalaga sa kanila. Ikulong po natin kung kinakailangan para hindi naman po madisgrasya yung mga riders. Nagsalpukan ang dalawang SUV sa National Highway na sakop ng Barangay Camestizuan, Santo Domingo, Ilocos Sur. 3 katao ang sugatan kabilang ang 2 driver. Nauwi sa areglo ang insidente. So umagaw ng linya itong si Kim Andre. Siguro ma'am parang nakidlip siya. Sugatan ang rider ng motorsiklo matapos sumalpok sa garong sa Barangay Poblasyon, Pasukin, Ilocos Norte. Nagtamo rin ng sugat ang driver ng garong na taga-Barangay Kadaratan, Bacara, Ilocos Norte. At ang sinasabing nagiging dahilan ay itong isang kurong-kurong ay biglang nag-encroach o kaya tumawid sa kabilang lane. At yun ang nagiging dahilan na itong Honda Wave 100 ay nasalpok na itong kurong-kurong. Ayon sa pulisya, nagkaaregluhan ang 2 driver kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, One North Central Luzon.